Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga pigatyo amin nga sangapada papagayam. Manibor ito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man na sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kadagito ti pagahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itirimbag nga bigat na imbang aldaw na imbang oras kada kaya mga sangapada, kabulanan digiti puso. Isong advance sa Happy Valentine's Day, kada tayo amin nga sangapada papagayam. Katalanan nyo ti kasalitaan ni Lirio nga napauluan, Puraw Abalon, Puting Lubo, Puraw Abalon. Yan. Kaya pag-share ti program tayo papagayam, share. Tayo pagkasalitaan ni Lirio nga napauluan, Puraw Abalon. Dear Manong Nemi, kasta unay tiragsak ko iti dayta nga aldaw, Manong Nemi, nang runa idireingan ni nanang sa anak inarakop a binisito. Ako nana. Happy birthday, anak. Thank you, nang. Thank you. Malagi pong berlaeng, numay ka manon nga tawan mo. 8 akon, 8 ti tawan ko. Ipatpatik ko unay, Lirio. Ipatpatik ko unay, nay. So nga, oray awan tatang ko. Awan tinyam amom nga tatang ko. Awan ti lulong ko. Awan ti lulang ko. Awan kapsat ko. Kaya awan ti kabagyan ti ditoy. Adda kamit, nay. So nga, ipatpatik ka. Ipas nagkutek basa. Kas kalikagom yung kakangkalain yung ibagbaga kanyak. Awan sa baling aramitek no di agbasa. Agreduharak ti elementarya, high school, agreduharak to pwede college, amang opisina akto di bangko. So kayat ko nay, kayat yung matsanggali, wala nak. Katsabi ko mata, maragpat mo. Uwen Manong Nemi, di adan puot ko, dududwa kami ngagbibiyag kininanang. Adan kami di may isa nga basit nga balay, nga nukasta nga todo, unog bagyo, nangruna na, nog bagyo. Umakakar kami. Iti kasidgan, anabintas ti balay na karubam. Mangmanglo ni nanang iti laba, pasaremet mapantumulong, kadigitad da iti asidag nga karinderya, awan ti mastup nga trabaho na. Ngem, aramida na ti amin manong, tapno agbiag kami nga dua, tapno agurnong kano, para iti panakaisagana ti masakbayan. Adamat no kada kiti lalaki Manong Nemi nga magsutsutil kininanang o may mangpaspasyar kang kuha nang saan namat ida nga pastriken. Ar-arman damat ninanang ko Manong Nemi iti kalkalsada wano iti ruwaro.
Ngam tsaka mo, awan siguro na, tipanggip na pa yung agasawa. Nga tsaka mo, no nagasawa da, kanititatang ko, tayo maghanamot manong nemi nga natayo ni Suno. Iriday tang pa nag-birthday ko manong nemi, namigat kami sa kam nagdigos, namlas kami, mapangkam kano, magkimisa. Pangadaywen manong nemi tinapanami, tanda kami ti away, napang kami ti kabisera, syudad, kabisera ti probinsya, ngayan mi. Manong nemi, sakla makatanon dito kabisera, dito syudad, nga bagbagada manong nemi no kasta nga birthday ko. Uy, ket into no, agbasak siguro iti college, baka kanayon nagto dito syudad din, dito iti anti-college manong, awan ti college iti ilimi, high school laeng, elementarya ken high school. May ayatanak o na manong nemi na makita di kiti lugan, di kiti rakila building, namampay sa amat nga kadarakalan nga syudad, ta sa amat nga Manila dito manong. Kastaon iti pa nakatiritir, titingad ko, nga kumita, iti agsumbangir, iti aglawlaw, kabayatan nga agtataray manong nemi, ti minibus, nga nangigapu ka na kami, iti ilimi. Napang kami manong nemi, nakhel nga simbaan, madama identimisa, tadamaten padi manong nemi, iti sango, ang muklat nga padi suna, manong nemi ti atidog ti bado na. Nagabay kami kininanang manong nemi, iti bakante nga tugaw, sa nagparintumang ni nanang. Tinulat ko ba't ka nagparintumang? Namampay sambat nga magawa nung naimi, padi nga nagparintumang kami. Agar kararag ni nanang, akasmat tininak pa nagkararag. Nga yamanak, kinapo Diyos, kini Jesus, kini Lord, nadaron ko, dahil nga tawen, kastamat kayo nga, indaw-dawat kong sabi ko, nagtungtuloy ti panagtrabay na kada kami, kaya nagtultuloy ti kada dati, salon at mi nagpadpada kini nanang, sabi ko mata, trabay na kamtag na nayon, ada dun to pa nga panag-birthday ko ti dumteng, kaya kastamat kayo, karunaan namin, ti panakatungpal, ti arapap ko nga pagbalinan. Kalpasan dimisa manong nemi, napang kami iti plaza. Chitoy, manong nemi, nakarado di iti padag ng ubing. Ken kastamatan manong nemi, anda kitay agkukuyog pag napagnag tutugaw, pirbay pirya duma, damat di pang samay sa nga pamilya. Nayara na iti manong nemi nga birthday ko, ket bakasyon, Domingo. So nga ado nga tatao ditoy, parke, dito'y plaza manong nemi, tado nga ro di kiti imay. Again kayo manong nemi, nakawa na kanin ni nanang, inta sadya nga banda anak, adagla ko to'y lupot sa jay, nga igatangan ti barong arwatem, ta birthday mo nga ron. Kapang kami manong, nagpili ak, dito kahit ko nang, sudeta, dito pa'y, Paris na, okay? Katangan ta anak, isuot mo, mayat lang, pagpagsunay. Pinabungon na manong nemi, sana inyawat kanya, kalpasan nga nabayadan na. Dinagsubli kami manong nemi ti plaza, ti parke. Nang, mabisinggan. Hampay, kahit mo ti mangan ti ice cream. Agor ka. Ay, katangan ka ti balon. Ita kumatang na tiyag lakot ti balon. Anak kayat mga kulay. Kolor ti balon. Hindi puraw. Ading ko. Dataman puraw. Ninyawat manong nemi daglaw ko ti balon kininanang sana ba nyawat kanya. O, alwad mo may batam baka tumayam. Agyawanak lang. Agyawanak. Nakaraglag sa kita nga birthday ko. Dati-dati met nga umumay ta dito yung syudad na birthday mo. Unang himit talagang gatangan takti balon nga puraw. My favorite color, puraw. May karo din. Datay.
Kaya, kaya mo mga ti ice cream. Gumatang ti ice cream. Unang, kahit ko. Sige ron. Iniawat ni nanang kanyak manong name iti ice cream kat customer ti gagar ko ng dilpat. Manong name nga makaramanak ti ice cream. Adamat no kung may aglakla ko manong name iti eskwela mi ti ice cream. Ngem, kayat, hambot nga isot na kairantaan dito nanang ko na ko nga kwarta nga pagmeriendak. Baglaki din tayo may kam dito eh. Nagkimas ti ice cream dito nang. Manong name gabot tamang mga nagti ice cream sa gamak ti balon di na makibin ni nanang. Sumursurot ak lang ko ano. Nabang kami manong name ti may nga suli itis plaza. Nga iso iti ayan ti bakante nga pagtugtugawan Benz ako nada man. Tugaw ka anak. Magtugawan. Ala. Doon may batam da balon mo ah. Saan kong ibatan nang. Nakaigim lata. Dito may sangimak. So tayo ti ice cream. Dito nga ro da arwatem. Disok dito ma. Nang. Sige di so mamulip-lipatan ha. Dito ginatang ko ang madong. Hunang. Sige. Orayan nakbigit anak ko ah. Paano nyo? Ito pa lang makisisbo na nanang mo. Ay, sikadi mo kayo mismo? Hanin? Mismo kita sakbay nga may tayo. Sa anak man nga man ang isbo. Baka makisbo akto nito na ibus ko na ito ice cream ko. Sa mong ibatan ti balon mo. Ha? Pagilasinak na itang balon. Pagilasinan? Iyon, baka na mapukaw ka. Alam ni nanang. Kapag kung mamapukawak, kat ba si man tao to eh. Sa anak man nga madayo. Basta dito yung muna ta ha. Ito na ito yung abang, ito na ito yung pagtutugawan, ito yung suli, okay? La. Ta, agaruyot ice cream mo. Ibusay mo. Sige, matmapanimis mo. Aman, anak, hinarakop na ni nanang. Happy birthday again, anak ko. Thank you, nang. Thank you. Ayatin ka, Lirio. Ayatin ka mat unay-unay nang. Sige na. Ije lang makit-kita mo da dyan Diyan ti pagisbuan, diyan din ti CR. Unang, orayan na. Unang, gayon. Pagkasakit ako kayo no, hanggang mga mismo. Sige, inakon. Insulsurot ko pa lahir may panagkita kininanang manunay may kabayatan ngawad adayo nga tinurong na iti ayan ti pagisbuan nga ayan ti CR. Nakadakdakil mo't nababasa nga CR ko nana. This way ko nana. Mabasak ba ta? Tamok tagbasa grade anakon? Grade 3 akon? Kabayatan manunay may ngagigamak ti balon ti may isang imak sa madamang igamak ti sorbetes o ice cream kang kanekastoy. Nuwarwaras ko man ti panagkita, siyempre adulay kita bambuy-buyak, pag napagnag, taray-taray, tutugaw, adulay kita makita kang gumatang ti sorbetes, uno sorbetes, ice cream, adulay kita makita kang aglako iti balon, adulay kita gumatang ti balon. Naibuskon manong name ti ice cream, akang kanek. Pinunasak ti imak, pabayan mat lang ti batok manong shirt ko, naka-short tak. Ito tumangyak tayo ti siyal. Ako matlangin ni nanang. Siguro, umisbukit pila-pila. Nikit, umaldaw matlangin manong. Ako matin ni nanang. Apa nga ta? Baka nabayag lang. Baka da kinasasalita na. Baka na muna. Kit kasasalita na. Baka madamadang agmarmarites. So nga rayek lang ta. Gabot na matangak manong na may intakder ko. Sa nagpagnapag-nangim saan ko inadaywan manong na may tinagtugawak nga Benz. No mamansa o madayuak, tuno masaligak tumanen, tuno kang tugawak manen. Nakaigamak na tayo ti balon manong name. Kaya na ti ginatang na
nga arwatek nga baro. Naman ang talyawak ti CR, manong. Ada dagiti mapan, ada dagiti aggapo. Oo, matinanang. Nagbalawa ko, manong. Awanin. Naroon. Mabisina ko, ang kapata. Ano din sakit, mabising ka, no, mga kat ice cream ko na ada. Namuna ta. Ako matinanang. Makasangit ako, manong. Pinanawan nagsabat din ng nanang ko. Nanang! Nang! Nanang! Nang! Nanang, ayamon! Nang! Manong Nemi, numan ang ganda, tek ti mapaniti CR. Imamangan ko na. No, panawag nangibat siyan kanyak ni nanang ket baka no, di nak makita. Imposible nga saan ko masabat. Nakas pagarigan lang ko nakmayat. Nagsubli-subli ako manong Nemi. Kapanak iti CR. Makita nga pang babae, jayak nga si Murek, itugtugot ko lata di balon, kanda tay nakasupot nga baro nga bato. Awet, awet nanang. Rumwarak, kita sa tao manong Nemi. Nga mapay. Apay ko magasaan nga nagsublitihan ko. Kung anang orayek, awamang pay, bisita ko. Nagdagsayan di init. Awamatin na ako. Nagsubliak manong Nemi. Hindi nangibat siya ni nanang kanya. Malbali wa nagtugawak. Nasa kanumukak, nag-iga maglatay di balon. Nagsang-sangit ako, manong. Adamat manong Nemi, di kita'y lumabas kamang sardan kanyak. Apay balasan ko, anat kasang-sangit mo, ya? Umutin ni nanang ko, apo. Apay na ba na ni nanang mo? Dapat na umis mo lang, kuma. Na umitin. Kaano pa eh. Ito pa lang, isampin. Sakbay iti pangal daw, sakbay ngagtandag di init, apo. Kine, agalas stresan iti malam. Namisinak pa yun. Hawan mo tinananan ko. Tadala dita, urayam. Uwain manong Nemi. Tadada kiti mang agsardeng iti sangwanak. Ngakit-kitaan da. Saladsudan da, ano apay. Ibagak mo it. Ng panawan nagtumot lang. Sa dagit ko na. Baka no, nagkisinarak sa bali nga lalaki na iya, kasi murutan, pinanawan na ka, nga anak na, awan tatang mo ka de. Diyak pinapuutan nga, diyak nakita, di adapuot ko, hawanin tatang ko. Ay, boy, baka simurot sa bali nga lalaki, kada di lalaki, handa kaya't nga sumurot ka kadakwada. So, imbati na katuyin. Binabayaan na ka ni nanang mo. So, nga marami tinanang ko dahil ta. Ngayape nga rod. Amang naman nukas diyay. Adagar aram ka ni nanang mo. Adong awan ti kayat na. Di na kayat agasawa. Mga ano ko na naman lahat ha. Baka adamat kursunada na wano boyfriend na mga hangakayat di boyfriend na nga kadanana ka. Atong kakasta kahit. Birthday ko. Taga ano ka kani. Taga jay adayong nga ili. Imbagag tinagan ti ili manong. Imbagag pa ti barangay. Awan ti kakabagyan mo si jay. Awan ti pagtawagam kadakwada. Awan telepono mi jay. O petis. Awan. Among tinagan ti kapitan nyo. Apo. Ti kabagyan nyo. Ti karuba yo. Ni nana siwa. Sut karuba mi nga maysa. Maumat pang kuntangin ko na. Manong Nemi aksip ngayon. Siguro manong Nemi ada nang ibaga. Nga dak dito nga pinanawan ti inana. Adan doa nga pulis kay may. Sigara ti pagbagada nga pinanawan ti inana. Sir. Ito lang sakbay ti pangal daw. Nagpakada ni nanang ko. Imbati nak dito. Nga
Saan ka po? Paano? Saan ko ibibatan na tipuraw nga balon? Mapanak lo mismo ko na. Manipod tayo, ging ganit takit. Sinapol ko pa yung pag-ismo na awan matisuna. Talaga nga pinanawan na ka na. Sinaludsod daw nung namin no taga-anuak, imbagak ti ili, imbagak ti barangay. Ngayon, di mga saludsod daw nung namin, diya ka mo sumbatan. Inayabandak ng lugan iti patrol, manong namin, kat imbandak iti presinto. Yung katangandak manong namin, ti kanek, pansit. Lamagan. Isabol na kanto sa di lugar yun. Ito nabigat. Wala siyang balat uminan ito ya. Oreta, damat katol, damat electric pan kontra kadag iti lamok. Ano taga mo? Lirio Piledo Piedad. Lirio Piedad. Nagarinanang mo? Carmen. Carmen, sir. Sir kami na. Sorry, sir. Sige, kada ba amin daran? Ito tinanong mo. Yan. Saan ka uminom ti soft drinks? Madi para ubin ti soft drinks. Birthday ko pita, sir. Ay, birthday mo ya. Ay, sapo. Loko mo tinanang mo. Hindi ka titraso napin nga pinanawan na ka ni nanang mo. Siguro ka na. At balon. Di igalot mo pala ito eh. Kaya iso pa lang igamam. Saan ko ibatan na ito yun? Dati, sir. Habi di mo kayat ng ibatan. Diyan kaya nga mapukaw na balon ko. Habi nga di mo kayat. Gusto pagilasinan ni nanang kanya. Noon sa dinutayan ko. Noon da nakaigim nga puro ti balo. Nakaigim ti puro nga balon. Ito pagilasinan na kanya. Kitore mo pa ang pagilasinan na kat makita na kamay. Ti sigurado dito eh, talagang imbati na ka. Talagang binaybayan na ka. Inranta na, tinagbaybay akin ka. Naulpit na nga inahan. Sa iba nga naulpit ng nanang ko. Ipat-patagdak ni nanang ko. Nagkasmat diba nag-ipat-patag ko kang kuha na. Habi nga impati na ka. Habi nga binaybayan na ka. Alaman. Nandala na panan na. Sa pasabulin ni nanang ko. Nagsubliak to sa niya plaza. Ang tugawak to sa niya. Ang tugawak ka ng ibat siya na kanya. Nagigamak na di balon. Malagit padasam to at nagsubling bigat. Agmalmalam ka. Saan mo kaya itulod na ka dyan lugar yun? Ako ang kabagyan mi. Anangarod. Itarang over na kaya. Sa DSWD. Taisunod ti makamukin ka. Alang ka ko masay balay mi ang anak ko, putot ko, naluluko da. Mga pagtungpalan na agad, timpan na ka itibay ampunan. Ano? Saan? Urayak linanang ko, subliak doon dyan palasa, dyan parke. Nagtutugawak doon dyan, nagbatyan na kanya, basta ang ko ibibatan na ito yung balon, dyan kahit gabumtak na ito yung balon. Kabigatan na manon nemi sadyay anapanak manen. Nagtugawak manen nga nakaigamit puraw nga balon. Agraman manon nemi ti t-shirt. Kan short nga ginatang na itikalman nga ginatang mi. Nga regalo ni nanang kanya. Kat gabot awan latta manon nemi. Imintak manen pinag-update ti pulis. Makatulog na kayo lugaryo. Ni nana si manon nemi iti nangipananda kanya. Wen akaruba mi. Hanyat ako nam. Awan ni nanang ko nana. Napanan na nanang mo. Imbati na. Dinakmatin sinublian. Ayan, lakapoy. Nana, anangarad. Ibati mi kan ka ni Lirio. Ay, ibati yung kanyak circuit. Lado, apo ko nga. Aywanak. Saan nga siya makamag-desisyon ano. Anangarad. Nandagan ti kapitan yun to eh. Mabaling ka din nga mamuhan. Tapno ison ti pangili panamin nga ito'y pinanawan ti ina ng ubing. Kinasarita ti kapitan manon nemi.
Nagloko mo ta na dya, Carmen. Saan mo nga babalin, sir, nga alaik dito eh. Alak ti balay mi ka mata, dumat na kita, iputot ko. Yan baka no, kakaasi lang ti panang sutil taking kuanan, nakas pagarikan lang. Awang gari kapitan ti kamagyan na yawan. Na amamuklan nga Carmen din ta masikog. Tapos lang na idakdak dito eh. Di na ibagan no, nagkapkapuan na nga lugar, nga na nga in-residente mo ito yan, tumitang agbut-butos. Nangarot ang kapitan. Lai bata yun, nakamton ti makamo. Nas ka na ipaminton at ibaya, ampunan na, pilitan nga mapamipan sa di ay. Sa din ako makarod, kat awa matimayat ko mga alaking kuwana. Malaksid ano, at tamayat, mga alaking kuwana dito, di kat na siya at ngam no awan, ipamin at ibaya ampunan. Kapitan, baya ampunan, kita, ayan di kita, uli lang ubing. Napinpinda sa dyan, adda napinda sa pagturugam. Awang problema ti kanam. Ken, mabalim mong ituloy tagbasa sa dyan. At baya ampunan nga dabukod na pagadalan. Elementary and high school. So nga, kasi ano nga rin, nasapsapulan na ninanang ko. Nasapsapulan na kaninanang mo. Kat umay ito, nagdamag dito eh. Di ba gamin to keng kuwana? No sa dinut ayan mo. Nagyanak, ito dahi tangarabi manon nemi dayan, da balhay da po kapitan, kabigatan na, mayatak manunusan manong. Panak nangala, inalak kada di mabalimpay nga arawatek manon nemi. Kadi rumuhara kon, iti balay, nga nariingag, tabasit abalay mi kininanang. Kasi dalahing ni nanang manon na yung pagpakada. Nang? Nasaan na kakayat ka rin na? Ewan maramin ko. Saan naman itadayan nyo? Nupunti ko na nga talaga yung rantayo tinang impati kanyak. Nang paano kanyak? Sana ka po kakong tinamnama nga kita tanto lang. Kita tanto. Masapulan na to. Masapulan na to. Kinunuan niya matigasat ko iti papanak. Hindi nakadamat babayan ni Apo Diyos. Gusto kang kanayon yung ibagbaga kanyak. Ngawan sa bali nga tawa-awa agak ng sangan ni Apo Diyos. Daman problema. Anong uri akong problema? Saan ko pupukawan na ito nga balon nang tada ito ti pagilasinam to sa pulan na ti puraw nga balon hinted mo kanya kiti kasagay ko kaya nato yung gatag mong arwatek uri no batak kalakton sangon to nga pupukawan na nang tadunggal makitak adada nga malagip kayo nanang kisti ka rin kang kaksingsing pedak ibastik ko nagbasa kat nun uyag tarapap ko. Iba't patay kayo na nang uri na binabayaan na ko. Tas lahat dalaing manong na mininanang itisang wanak nga isot ka sa saritak. Iti baya ampunan manong na nasihat na kiti mamadre kaniya. Nasihat mati pa nakipulapul manong na di kiti nadanon ko. Adara kita ubing siya, adara kita kataeb ko, adara kita inaunangim siya. Uwain manong naimi kas agdadamo, sana ka maununi. Namanin adala ta kanyak ti balon manong. Noon obrak, igam ko ti balon. Noon ta ipaubrada kanyak, manong naimi, tagubra kami wet. Mahalo ang dalos kami, ganda dumapay, igalot ko. Nadamat na kiti sutil manong nemi, mabandawarawaran sa daibatan. Imbaga, daibatan dati uneg, makamahatam, magawad kong tumadlang, maalak tumatmanan. Aging ka manong nemi, nga nariingak ti balon, nga nagagarot manong nemi,
ti paset ti papag nga pagturuwa ka. May saak ka rin naintar nga maturo. Nairingak manong naming awanin ti balon. Naregregen. Bimtaken manong. Sino nang bintak ti balon ko? Abi nga bintak ka ti balon ko. Abi nga binaktak ka ti balon ko. Mamang pedeta, orin na on nangiranta ka talaga, bumtak na ita. Saan nga mitikita patagdata nga balon? Wanen, gumatang ka tulad sa balin. No kaya't mo't balong nga puraw, puraw tigotangan, dato ka sukot na. Sinang sangitak manong name tibimtaken nga balon. Saan kong imbiling? Inayon ko manong name ngayon pa ni pagpimpanante arawatek. Tanong kas tangag sukatak, makitak tibimtaken nga balon. Magustuhak manong naming isusuot. Tiginatang ni nanang arwatek. Idi birthday ko. Ngam gabuta, matakdak kalakmat ten manong. Skapilitan ang saangan ng isutusarek. Tadama digit idadang arwatan mi manong naming dito ba ampunan. Intuloy ko kor tinagbasa dito'y manong naming kitkaskarik kaya ng ngawan sa baling aramidek no saan nga. Mangipasnek. Dito'y bahay impunan, manunemi, Division of Labor, nga bagbagada mga mangag ko. Siya may sa kadagiti agdalus, agpidot, kadagiti ruot, agkaykay, agdalus, manggabot, kadagiti ruot, manunemi, ti panaka playground, kan kastamatan, kadagiti ayan, digiti masetas, nga ipalawlaw, kadagiti na ipalawlaw nga alan. Pasaray, ti ayan ko manong naming kat dati mapan aginaw kadagiti panganan mi. Kada damat digiti kundaway nga siyak may sa kadagiti agdalus iti unay. Ado manong naming digiti mayat nga umasidag kanyak ang makigayem. Siyempre, makipulapulak mat ang makigayem kadakwada. May sa kadakwada manong naming ni Ani. Hi, Lirio. Hi. Kumusta? Gusto pipiyakan ka ta. Nakadanam. Timanong atawan ni mother mo. Ngam siya. Iti, adapuot ko, anda akong dito Tapos ngamin, nasarakan da ka no iti sangot ti bayampunan. Tinabas ti gate nga nakakartoon. Himpati na ka saan ko ama mong inak. Kasta? Kasta ba di kita duma? Di kita duma kita. Natay di disgrasya, di kita nakda, o matag mga alakadakwadang kamagyanda. So nga, umay da dito O matlang di kita naluko nga dito Dalata pa da naluko Adaman da singpet, akas kadata. Na singpet ta nga duha. Diba? Kasanun to nga roden no, dumakkel tayo. Ada kita graduar ti high school. Ada kita rumwar. Adamat di kita mabati. Sino di kita mabati? Di kita ada mga sponsor katakwadang magpaadal katakwadang ti college. Kung nawawag nga ti sponsor, rumwar da, mabandag trabaho. Ag working student na. Ag ibasa dati, may tuloy dati agbasa iti ruar. Baso na sagit. Makamuda na. Adama da kita agbalagi. Adama da kita agsublid to'y. Nga ibagada nga naggapodad to'y. Kita may sadan nga maestra, abogado, doktor, nurse. Kasi no dumdang ti programa. The programa kaskur mga Foundation Day. Kas pagarikan dumdang ti Christmas. Kasi ado da kita umay nga guest. Nga kaaduan na da gito'y. Nagkapodid to'y. Kasla umay dagyaman. Sige Sige Adama da kita agdinamag, nga pagrawar na, nakitarayan, nag-asawa, agrikrikat, kasi dyan. Kahanat kahit mga pagbalinan ka na kita. Siyempre, kahit kung makaandal, tisot ka rin kininanang ko. Pinanawan na ka ninanang mo? Impati na ka? Sabi nga ta,
Kamo? Bakamot mo simurot sa bali nga lalaki. Uno, ada nakiasawaan na. Kadadya asawa na, ang mga asawa kang kuwanahan na kayat nga kadinana ka. Kastaman ti kadwan nga magbagada eh. Una to imposible nga api ko mga ibati na kaalaman. Napanla nag-CR. Ako matibangkay na sa Jais. Unag ti CR no, anda ko manang patay. Alaman? Linibasan na ka. Saan na ka ipatpatig ni nanang mo? Saan man ipatpatig na? Ipatpatig na ka, api nga pinanawan na ka. Api nga imbati na ka. Basta ipatpatig na ni nanang ko. Sige, nisupamhatim. Sige, rumbiglayan nga peso nga ipatig mo ti inam. Ipatig tayo ti ina tayo, ti ama tayo, di ba? Okay. Kitgabot ipatpatig ko. Noan yaman ti bilbilin na kanyak sa tungpalik. Noan yaman ti arapaap na para kanyak. Kanarapaap ko, isot aramidek. Agsingsing petak. Ipasnak ko tagbasa. Tunoyak tarapaap ko. Nagdalin na edak nga rod manong nemi dito bayampunan ket tunggal birthday ko. Ipagadak manong nemi kini Mother Superior, Superior nga rumwara. Mapanak magimisa ko na kumakang madamat pag misaan. Misaan manong nemi dito nag-compound iti bayampunan. Ngam karagat ko no ka manong nemi di mapanit simbaan, nganap na napanamidi kininanang kalpasan na mapanak iti plaza nga nagpanawan na kanya gumatangak iti puraw nga balon gumatangak iti sorbetes kuna ice cream no bakante manong nemi iti nagpanawan na kanya natugaw sa diyak nagtutugaw kat syempre malagip kulat ni nanang kabayatan nga mangmanganak ti ice cream kan igamak ti puraw nga balon. Nanang, tunggal birthday ko, maing titoy. At napagilasinan nyo kanyak nang. Tipuraw nga balon. Barbaring bigla ka itong umasdag kanyak. Kinibagayo nga si kaninanang ko. Nanang, burbur pa lang kanyak no apay nga batidak kapinanawan. Nga mamok, ipatpatignak. Ipatpatignak na ng patse. Kanori siya ipatpatig kayo, met. Nang, ibilang kulatan nga kadua ka dito ita. Ginadua ka naman na kimisa, nga kinablawan ak ti happy birthday. Nga sigat gimatang ka dito balon, ngintad mo kanya, kan sikapay ti gimatang ti ice cream ka kang kanek. Nanang, hatuyak nang, hatuyak. Nagsubli-subli akto iti dito nga lugar nang, nga nakaigab iti puraw nga balon. Nagsubli-subli akto. Nga madamat dagiti gundaway manong naming nga saan nga ipalubos ti panawen nga pamanak sa dyan no birthday ko. Adamat dagiti na tumapakawag gawidak. Nagdaradwarak ti elementarya, nagbasak dito yung manong name iti high school, kahit may sak manong name iti maawardan, gabot talaga ng ipasnak ko tinagbasa, nagbalinak ka na laing. Nasingpetak, natudyoak, managtulungak, uwan manong name, kaya napasnak ka kagbasa. Kat, idagradwarak manong name iti high school, valedictoriana. Hindi ito pinaiabanak manong name ni Mother Superior Lirio. Mother, congratulations. Agamanak, Mother. Talaga nga nakapaspasnik ka, nakalalayang ka. Nakasaysayang ka, norumwar ka kita. Adadakas mapasama kang katiruar. Ngawan tipasnop nga natalged, nga papanam, tapno maituloy mo ti panagbasa. May sa katakiti na unang sponsor, iti nakapili kan ka.
Tapno agtalinid ka ditoy. Kadnoan niya man kurso ti kayat mo. Agbasa ka. Kahit yung asawa ng mother, Adam sponsor ko. Ato pwede kit mga sponsor kada kit sangan na laing. Sikan to pwede din. Nagkaman ng mother. Awan sa balik ang pagkamana. Masangan ni Apo Diyos. Ti pagkamanan tayo. Isong itultuloy mo ti singbat mo. Ti kagat mo. Tultuloy mo. Ititutulong mo ditoy. Kada kiti trabaho ditoy. Kailangan kang runang sa baling nga kang runang aramidem no ti mangipas na ti panagbasam. Ito nga libre amin. Awang gastusan. Agamanak, Mother, and thank you, Lord. Naman sana kang kanayon manong naming nga mapanag iti plaza. Nagkumatang iti puraw nga balon, ngagtutugaw iti nangibatyan ninanang kanya. Naman sana kanayon manong nami nga ramidag data. Ngem, kang kanayon ko, amalaglagiblad nati inak. Kat nung kasta manong nami, nga makikita, kidagla ko ti balon, kumatang ti puraw nga balon. Nagroon naman nung nami no awanak iti uneg, tadda papanak, at pakaiba unak, iti ruwaro, kumatang ti balon. Kat itugtugot ko, uri sa dinut papanak, aging kang agawidak, at danto pala ti balon manong. Amo dalatan manong nami, no apay nga, at da balon ko nga puraw. Gabot awan ti saan makamo ti istorya ti biyag ko manong nemi. Dagiti adda pa dagiti uneg. Uray pa dagiti nakapanawin manong. Naging nga sa nga napuputan na partas ti panaglabas ti panawen naggraduara ko. Naman pa sana ka cum laude manong nemi at least nangangato dagiti grades ko. Banking and finance manong nemi iti korso. Iso nga di makamagturpusa kun manong. No kasano ti dagos nga di sponsor ko idi manong nemi. Dagos met nga da nangala. Uno mangala kaniya. Kaya di rumwara kun manong nemi. Agpakada akon kada kiti mamadre. Ken kastamat na di kiti napanawak kuno panawak iti uneg ti bayampunan. Nakamusmuslon ti managarubos di kiti luwak. Kagamanak, iti da ito nga lugar. Namampay lugar, dagiti ulila, dagiti nabaybayan, dagiti napanawan, dagiti bagbagadang na ibalang. Ngem, oray man noan niya tinagbaling nga kasasaan tayo tibiyag. Naamom, nga suruten, kentong palem, ti kayat mo pagbalinan, nga tunuyam tarapap mo. Babaen, piti sa mo pulos sa panakalipat ka ni Apo Diyos. Sumaya at tibiyag mo. Ngagbalingan na sa siya at tibiyag kan kasasaan tayo, nga dadtoy, naumutay nga tong palem, ti kayat tayo. Ngam dagiti adda iti ruwar. Dagiti anak nga kompleto tinaganak, dagiti anak nga kompleto kadagiti maitad kadakwada nga kasapulan da. Ngem sanda nga makapag matungpal terapap da. Adado nga amang dagiti agbalingan na siya at nga agabot idoy. Ngem dagiti adda itirawar. May sa kadagituan, kadagituan nga pagyaman at kadakaya amin, na naroon na gini Apo Diyos. Agsublit-subli akto dito uri awan ti okasyon. Takayat ko, ti tumulong met, kadagidag kasapulan ti tulong. May sakto met ngagbalin nga sponsor, nga mangtulong ta si sinuman nga daan tinasgid nga tarigagay.
nga mang tunoy tarapab na. Nagtrabaho ak nga rod manong naimi kat nangato ti posisyon ko basar karigiti amok kaya nito pa practice sa panag-uijitik manong naimi. Nangalak manong naimi ti gagangay laeng nga nalakang upaan nga apartment. Narikat met nagsubliak pala di ba ampunan kadada ako ni Tiruar. Ditoyak nga grubuat nga mapanagtrabaho iti bangko. E di damok tagsweldo manong nemi. Napanak, iti simbahan si Muknal numampayahan nga oras ti misa. Gimatangak manong nemi ti ice cream, ken balon nga puraw, sako si sinapul manong nemi ti tugaw, nga nangibat siya idininanang kanyan. Daksadya nga slaubing manong nemi nga nakatugaw nga mangmanghan iti ice cream. Slaubing nga mangdildil pati ice cream. Mamainak nila unayin no. Kita na tilangak. Nga langak iti may isang professional. Nga sila mangmangan ti ice cream nga ubing. Nga nakaigam ti balon. At dada kita agsardeng nga mangkita kanyak manong nemi sa kitay nida. Umis-isam da. Kas kalaubing kunada. Siguro. At dada kita lumabas sa mangkita kanyak sa dagsisiniim nagkakatawa. Katakas lang ubing manong nemi tilangak. Nakaigim ti balon sak mangmangan ti ice cream. Nagaslad dalahing ni nanang manong nemi iti sangwanak nakasasaritak. Wala niyan ti sawen dagiti tao kanyak. No adda makakita ken makangeg nga adda kasasaritak ng awamet ti makita da kasasaritak. Wala niyan ti bagada bagtitsan ko na da nga maumbibihan ko kadakwada. Basta para kanyak manong nemi kat adda ni nanang ko iti sangwanak. Nang, nagyaman na ka dito nga balon. Nang, nagyaman na ka dito nga ice cream. O isang oras isang ko ang birthday. Handak dito nang. Nang, naggraduar ako. Natungpal ko ti arapap ko. Kanarapap yung kanyak. Nagtrabaho ka ako iti bangko. Nangatok iti posisyon ko. Nakilpa di sweldo. Urnongek. Mangipatak direkto iti bugod kong balay. Nga saanak nga kaskasera. Urnongek. Tapno saanak to ang kumkumyot. Amok madendag drive. Mangalak to lisensyak. Tapno. Adan tumat kutsik. Nga kasmay sa pay nga rapahap ko nang. Timadaan tinipintas nga balay. Nga madan ti mugod nga kutse. Nang agaman na ti panang ipatpatik yung kanya. Ipatpatik kayo matanan. Haging nga si Bibi agad. Sa alag to nga sumarda nga mga bagbagang ipatpatik kayo. Kang runan ti amin. Tuyak nga guruuray ka na kayo. Itinangibat siyan nyo kanyak. Horay manuntun nga tawin tinaglabas. At daktulat na nito nga nakaigam ti puraw nga balon. Nga mga oray ka na kayo nanang. Umuna parang birthday ko manong nemi kalbasan nga nagraduarak ka nagtrabaho ak. Kastoy tinaramid ko. Nasapa ak manong nemi inagriing iti day tangal daw kablaawak iti bagik. Happy birthday Lirio. Nga kaslad da ni nanang manong nemi tasidig ko nga mangkabkablaw kaniyak. Happy birthday anak.
Thank you, nanang. Thank you. Dapat ada kita tumawag kanya. Happy birthday, Lirio. Thank you. Dali kita message. Happy birthday, Lirio. Thank you. Dali kita opisina ak manong nemi. Dali kita imbatik sa jay bayampunan nga muda ti birthday ko. Ni mother. I-text na manong nemi. Happy birthday, Lirio. Pasara kita. No pagkapuan na kita message. Pero orahik lang manong naming at damang imbaga. Happy birthday, anak. Dahil ito ni nanang mo. Ngay mawamit. Mawamit mo oray ko manong naming. Anak nagimisa manong naming. Titandara ka talaga rin di may sa misa. Naparugik ganggan alpas. Kalpasan na manong naming. Gabutang. Ada ka sa pulak, nga gatangan nga, nayon terwatek, kapagimatan. Kaya na makita ko manong naming nga glakot nga, balon, manong, diyaman puraw nga balon. Ano ito ading, tayo kadaklan, ano, digagangay lang, ang mga ano itayabnak na dakil, puraw. Kalpasan naman na may nagsara kag taglakot ice cream. Gimata nga. Gabuta, at damat nakatugaw man na may ititugaw nga nang ibatyan kanyak ni nanang ko. Inururay ko happy manaw. Hindi makapanaw man na may napanak si mublatin na. Nagtugaw. Ikim ko man na may ti ice cream. Kang kanik di ice cream, syempre. Igam ko, sa balon. Naslak lamanin ubing. Nga mangmangan ti ice cream. Nga nakaigam iti puraw nga balon. Nga kasla ka sa saritak manin ni nanang ko manaw name. Nang, thank you din na ito nga ice cream. Nang, thank you na ito nga balon. Nang, thank you di pa nang kablaw mo kanya ti happy birthday. Nabayagan nga. Adon nga birthday ko nang. Nga inururay ka. May kawalo nga birthday ko. Inimbati nak ditoy. Nga mga tiginatang mga ice cream kan mga tangtanggil tiginatang mga puraw balon para kanya. Yung pakalam, yung mapanggalahin ko mismo. Asinigmad lang dito, tinagdakil di markada nga. CR this way. Manon nga tawan lang. Manon nga tawan nga nag-uray. Nagsubli-subli dito eh. Nururayan ka. Nanang, amok ka din akbinaybayaan. Yung saan ka lang pagpakita ka niya. Pacheck nga da ka lang abay ko. At da ka lang asdag ko. Kaya manang, kanisan nyo pa nang baybay ka niya. Kaya manang, di ba nagipatagyo ka niya, nanang? Yung kayat ko kumano da kayo nga mismo. Tama na mga magserbiyak ka na kayo. Tap no may pariknak, di ba matig ko ka na kayo. Kintap no. Mariknak mat, di pa nagipatigyo ka niya. Patig kayo na lang. Kinawan sarday, di ba nagururay ko ka na kayo sa ito nga lugar. Ure mamin ado nga maibus ta ice cream. Ure mamin ado nga bumtak, tupuraw nga balon. Handan tulat na balon nga tangtanglag. Nga isut pagilasinan nyo kanya. Urayin kayo, nanang. Urayin tagnanayon ka na kayo, nanang. Urayin kayo.
Anak, tigas na nga sitwasyon manong nimi nakadumog. Tigas taon na yun, ti pa nakabasa ti rupak, gapo ka nagitiluwa. Hindi mo lagat ko ti matak manong nimi ada mga awat iti puraw nga panyo. Saan ko akinita no sinot mga awat. Inalak manong nimi ti puraw nga panyo. Kat iso ti panang punas ko, kadagiti luwa. Halagtipon pa ikin din ti buteg ken luwa, manong nemi tinalaos nga managsangsangit ko. Iniiyangat ko manong nemi ti ulok, tapno makita no si sino. Itinangyawat kanya iti panyo nga panang punas ko idrupak. Umisisan. Guwapo nga lalaki. Lalaki mit gayam. Kunak man lang nanang ko. Thank you. Thank you ti panangtin mo kanya karito nga panyo. Isubli ka di pa lang. Hanin, labam ton, pakalaglagi pam. Alam nga hindi mapaspasama ka. Saan ka di yung mga istorbo? Mabaling ka di nga tugaw ti abay mo? Nalawang met. Sige, plastarak lang. Tugaw ka? Ano nagan mo? Lirio. Lirio. Piedad. Dato lang ang bakit. Nag-empleyado ka di may isang bangko. Oo ko naktupay ngamin. Siya man ni Danny. Engineer Danny. Engineer. Mabaling mo ka ding istorya kanya. Kamok nga dalikudan. Ada pakasaritaan dalikudan. Di ba nagsangit mo? Kentikas na nga langam dito eh. Sika, haping ang takad to eh. Baka nabimbindas na sikat mo ng istorya. Danny, so ang galing magmagano ka nga ladies first. Ngayon no, siyak ti pa una, alis to lang di istorya. Idi ubi nga, dito ti magustuhan, day di lolo nga, pangipaspasyaran kanya. Kat inutimit pagtugtugawan nyo ka. Dito nga tugaw. Iso nga rin nga, yung mic dito, yung tamad kayong nakauna kanya. Iso nga inururay ka nga nalpas. Edi, panahon ka nga rin din, ta siksikat agtugaw. Ta kasarsalita mo't nilulong mo. Tapay. Sino ti siya ng sangitam itay? As laki na sarsalita. Ninanang ko. Yung manat na pasama ka ni lolom. Nabayakin nga na tayo. Tingin, Tajay, basta birthday ko, umahik dito eh. Kahit mo sa birthday mo ita. Siya, happy birthday. Di mo ko na yun, oo si ka birthday mo. Ang ka-birthday anta. Oo, yung birthday ko yun. Abi nga ni lolong mo, timang paspasyakin ka dito eh. Ikabuta, naulilak ng demang. Idagtaway na kitiwalo. Ha? Natay ti disgrasya na ginagan na kanya. Nabati akin ni lolo. Ni lolo tin, nang padagkay lang nagpaadal kanya. Lasir lang nga pimusay. Ano tim patay na sakit. Nasayang. Tasama lang nga napaot iti pa nagserbi ka man nagsupapak yung kuhana.
Basta, malagip ko ni Lolo. At the time ko, umayag dito eh. Agpag na nakaslakaduak ni Lolo. Idi matayin. Kanuri, di si bibiyag. Kanahin ka mo may dito, basta birthday ko. Basta kaya. Katsika. Natay ka di mo tinanang mo? Diyan ka mo natayin. May kawalong birthday ko. Yung may kam dito eh. Yung katanganak ti barong arwatek. Kalpasan nga nakimisa kami. Nagbagatang iti balon. Puraw nga balon. Kan, yung katanganak ti ice cream. Nagtugaw kami dito eh. Nagtugawak. Pinanawan nak. Inaklayang CR ko na. Manipod matidin. Saan ka nagsupli? Oh, napala nag-CR? When? Di hapin nga ta. At doon mga baga, nga dalalaki nga simurutan na. Nga reta nga lalaki kat saan na kayat nga kaduanak ni nanang akaden nana. Deta nga tahat, napasamak. Kastat pamati riyan duma. Kasanor na napasama kita biyag mo. Kat awam ti amam nga napuutam ako nam. Nagkapuha kiti bayan po nan. Sadya nga nagraduar ta elementary high school kan college. Babayan ting pakadat ng sponsor kanya. Paggraduar ko ti college, adadagos nga nangalakan niya ka bangko. Stakayam. So na, adak man nito ita. Ng birthday ko. Nangam ka ti ice cream. Kimatang ka ti puro nga balon. Sa mo man ang kinasasarita ni nanang mo, kamayatang agsang-sangit ka. Agamanak man nito ito kampanyo. Agamanak, Dani. Okay, happy birthday. Happy birthday, mitkan ka. Si bibiyag pangatan ni nanang mo? Sabi ko ma. Kita kay tupeng ata. Sabi ko ma. Alakit, may sakmat kami daw-dawat. Bagkang kata, sampay nga na tayo ni nanang mo. Dagiti napapatigan niya kita agin inanadan. May sakto mga daw-dawat, Lirio. Nga kita kay tukin ni nanang mo. Oh, pangaldawan. Gabot birthday ko, itreat ka. Birthday ko man, di agtrinita. Indan, dumangan. Okay, Danny. Agaman na. Let's go. Dayjay manong name tinangrugyan, tinagpanagam amomi. Iti panagam amomi kini Danny sumaten tinangrugyan. Tininot nga panagsiningid mi. Gabot ako may nakbatan paspasyaren manon name dito apartment. Flowers for you. Chocolate for you. Una saan tawagan na manon name awisan na iti dinner date. Umanugot ang men. Gapotay di pa lang mano. Nga nangrugi, tirik na na isang sangayan, aging gamak ko na nga na-develop. After, day di manong name. Nga ba nagamamumi nga birthday mi nga padpada. Dimteng ti birthday mi manen. Agpadpada manong name nga napang kami ti plaza, Uno Park. Isang gimatang kanya ko manong name ti balon ng puraw. Sa gimatang ti ice cream mi nga doa. And then, hindi ka rin nga tughaw. Ikamamdeta nga balon, mangan ka ti ice cream, mangan ta nga doa ti ice cream. Ano naman ti gram, apa balon mo? Matimbati kanya ni Lolo, hindi. Yung sikabal na ko na, nagigam ka lang, nagigam ti balon, nga puraw. Tapos pagilasinan ni nanang mo keng ka.
Kaya sa bagay, ore awan ti balon, malasin na kan tulat ta. Dinak malasin na yan, kapat ubing ang pelay di. Sa bagay, nagdakil na nagbaliwan ti langam. Kaya nakapimpindas kaleryo. Kaya hindi nga aldaw manong nemi ti formalan nga kaddan tinagkinaawatan dagiti puso mi kinidani. Inaklon ko ti panagayat na. Nagplano kami manong nemi kadagiti si Marcelo nga panawen. No kasano kami manong nemi nga mangbangon iti naragsak kay natal na a pamilya. Gamatag may mesa di suna manong nemi iti imbati, nangibat yan kang kuhanan day dilulong na. Alapintas mo't nga balay, manonemi. Sadyayan, tinagnaitan mi. Kalpasan, manonemi, di pa nakaangay, ti kalay sami. Napag kami nagpakaamo, manonemi, di bayampunan. Inimbitaran mi, manonemi. Dagitinas ka nang imbitaran sadyay, awamatan ni Madre Superior, nakadkadoke di, sa balin manong. Na nagsakit ka no, kat bedridden inagtumat sa runggaran ni Suna. Eh sa kadakuwada manong nemi tinangitakder kanyak, may sa karigin na singhet nga madre. Idi agkasarak. Wen, idi agkasar kami kinidani. Itinukudahan manong nemi di kastoy pakasalita ak, siyempre inawat dak di kabagyan na. Kakabsat di kinagandak kang kuwana. Kanda tumapay ka bagyan. Ba naguna nga pakaragsak, mano. Kaya oray met, no sandak kumakayat. Awan ti problema. Gabutan ni Dani, idagbaling nga asawak kan kadan na. Manong nemi, idikal dawan ti kasar, kaslaad da paspasungadag. Kaslaad da ururay. Kinapudno na manong nemi. Kat nakadado nga puraw nga balon, tinaibisti. Iti unek ti simbaan. Tadeto ang natikinitaw ko. Dagiti sumurek manong nemi ti simbaan sang kasipot ko. Ara-ara paapek manong nemi. Nga damangawag kanya kiti anak. Siyak ni nanang mo. Anak, umay kumatlatin daran ti kasar mo. Anak, siyak ti inam. Imawan ti na oray ko manong. Ken oray pa, kadagiti si Marcelo ngal daw bulan ken tawen. Kadagiti kasangay mi ngagpadpada, manong nemi ati asawak nga mapan iti plaza. Ngagtugaw, iti yap, nagibat yan kanyak ni nanang. Awan tinaoray ko, nang ibaga, anak, siyak ni nanang mo. Nga madamatan mga awag kanyak ti mami. Ore dalatalun manong. Ni Danny Jr., ni Jennifer, kinig Liza. Naragsak kami manong nemi, idireta binangon mga pamilya kini Danny. Adadwa, kadwami, may isa ti all around nga patrabaho nito nagtibalay. Ken may isa, ti mga iwan kadagiti talungan nakmi. No kasta nga awan kami. Ngam da kami manon nemi, da kami matlang ti makamu kadagitan nakmi. Agbadbada nga dani ti elementarya dagiti talungan nakmi manong. Idi akid module. Siya ti mga asikaso manong nemi. Karita face to face nanamnamahin manong. Adamad at kadwami, mapangkumangkuyog ka na kuwada, karagiti talungan nakmi, nga mapanti eskwela, mangyawid ka na kuwada. Manong nemi, jak pulos malipatan. Dahil tanga lugar, kende di nga tawen. Jak lata malipatan, manong nemi di mapan. Oresan ko ang birthday. Ay bakdagitan na ko, kastamatan ti asawa. Mapang kami ti dahil tanga plaza, agtaray-taray di kita anak mi gaayam. Adakam to nga agasawa manong nemi. Iti nakatugaw. Nga pagtugtugawan mi. Nga kanakay maglatamot manong nemi. Iti puraw nga balon. Kaduwak di kita anak kumatno ka manong nemi nga mangan iti ice cream. Nga maging idi
manipod idi ko nakuma aging nga kanagitoy. Awang pahit na nagpakita nga ina. Awang pahit na ibaga, anak, adtoy akon, nagsubli akon. Awang pahit. Ngamjak to lamon dumteng to ngadda. Noin ton ka, no? Dahil tatadya ka mo. Ngami daw dawat ko man na yung mga sapi ko ma. Tas ibibiyag pa lang ni nanang ko. Nga sapi ko ma. Tada ito yung panagsurat ko, ito yung programa. Babae di social media. Kat mangiganak ni nanang ko. Nanang, amok nga dinak malipatan. Siyak ni Lirio. Walo titawin ko. Iti batinak. Iti nakalalagip na lugar. Iti plaza. Iti asindag tinak kalasimbahan. Ibatinak iti may nga bangko. Unibens. Amang mga anti-ice cream. Kan nakaigkem. Iti puraw nga balon. Nanang, no simbiyag ka. At tuyang nga natungpal ko. Terapap ko kas arapap mo. Agtrab-trabaho ti bangko. Nadaanak ti ni singpet na siya at nga asawa kinama. At dan talong apo ko yun. Nanang, no si bibiyag kay Pai, ikalikagom yung kumatig pakita ka na kami. Kanyak. Nanang, ipatpatik ka. Kanamok, nga ipatpatik na. At narigidag ko na nanang. Ngano sa anak ko mga ibati, baka saan ko na danon ti kasto yung biyag. Baka saan mo kinabailan, tinagpabasa kanyak iti kolehyo. Dahil na kaditirason, no apeng yung batinak, nga panakeng kananang, kada pimpinas ti biyag ko, no awang ka. No pa adda kalat tayo ti puso, adda kalat ta nga mangiraprapin, nga mangiragragpin, iti panagkararag mo, addak ti na siya at akasasaad, kamatong palko ti arapap ko, nga kamat arapap mo, amok nanang kasta. Ay kasmat kanya, ure awang ka makitkitak, adda kalat ta ti sanguanak para kanya kakasasarita. Nga agkarkarikan ka, nga tunuyak tarapap ko, nga tong palik tibilid mo, nagsingsing petak, kanagbalinak to, nga kang kanayon nga na siya at nga anak ti Diyos. Nga tong palkon rin tarapap ko nanang, agpakita ka kuman, no si bibiyag ka pa nanang. Dito nga ron, di ba kasalita, ak manong nami, kadagyaman naklaunay, ti anos mo manong ornos, kalbasan nga nag-insend kang ka di Italiana, iti man accept mo kaniyak, iti man friend request ko, iti Facebook. Sabi ko man, dadamat na ibati nga andal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak, kadibingag ka nagbuya. More power to your program, anong and God bless. Tuhoy agyaman nga pagayam mo, Lirio. Thank you, Kinga, Lirio, Ma'am Lirio. Thank you, Siak Nili. Salamat po. Salamat po. Salamat.